Hello mga ale! I'm back! Guys, because alam niyo na, in-upload ko sa Facebook account ko yung aking homemade ubecheese / dulche de leche / ubecheesepandesal. Maraming nag-request ng kung paano ko daw yung ginawa, yung ingredients. Kaya naisipan ko siyang i-upload sa aking YouTube channel. Eto na guys, panoorin natin. Guys, ito na ang ating pandesal. Yan. Tingnan natin. What's inside? Oh, yummy! Yesterday, nagawa tayo ng ubecheesepandesal. But now, since meron ako nitong dulce de leche, ginawa ko before, gagawin ko rin siyang palaman. So, ito yung mga ingredients. Egg, yeast, salt, food color na purple, brown sugar, butter, cheese, breadcrumbs, and milk, and also the flour. So this is the milk. Add lang natin yung egg. 1 medium size egg. Tapos, mix lang natin. Okay. Tapos, let's add the instant yeast. After natin mahalo, add natin yung yeast. After natin i-add yung yeast, add naman natin yung food color niya. Yung flavoring niya. Okay. Sasabay ko na rin yung jam. Lagyan na natin yung ube jam. 2 tablespoon. Okay, after natin ihalo, sabay na rin natin yung sugar. Ayan, haluin na natin. Let's mix it all together. Guys, tatandaan nyo pag maghahalo kayo ng mixture ng bread, huwag nyo pagsasabayin yung yeast at saka yung salt. Kasi magkaaway yan. They're not friends. Okay? Lagyan na natin yung flour. This is all-purpose flour. 3 cups. Ayan. Let's mix it all together. At din na rin ilagay yung 1 teaspoon ng salt. Let's add the salt. 1 teaspoon. Let's add it na natin. Let's mix it all together. Isa na nalagay na natin ang ating flour. Let's mag-strip hanggang sa magkambali siya. Yung butter, dinapit ko na. Sinama ko na habang inamos ko siya. Ganyan. Okay guys, ito na yung mixture ng flour natin. Masahin lang natin siya for 15 minutes. Tapos iraras natin siya for 1 hour. Okay?
Guys, rest muna natin siya ng at least 1 hour or kapag nag-double na yung size niya. Guys, ayun na siya. Proof ko na siya ng 1 hour. Tapos hinati ko lang siya. Tinakpan ko muna ng kalahati. Okay, ito na ang ating cheese. Into cubes lang siya. Ano siya, guys? I-roll na natin siya sa breadcrumbs. Ito, tinapay lang to na tinost ko. Tapos, blender para maging ganyan crust. Diba? Okay. Tapos, i-rest lang natin siya 30 minutes bago natin i-oven. Guys, ayan na sila. Rest muna natin ng 30 minutes. Bago natin isa lang sa oven. See you later. Okay. Okay, ilaw. Okay, next. Our cheese pandesal is ready to bake. See you later after 20 minutes. Sa 180 degrees. Tapos, for 18 to 20 minutes. Depende po yan sa ano yun, sa oven na ginagamit nyo sa bread. Ano siya? Pandesal. Ayan, tignan natin yung kay Daddy kung anong comment niya. Oh, it's so cheesy. And comment. Yummy. Pinilit. Gustuhan nyo itong ginawa kong ubecheesepandesal. Don't forget to subscribe, like, and share this video. See you guys on my next video. Bye-bye.